Magandang araw mga ka-Hilux. Pupunta tayo ngayon sa Siroma. Kasama natin yung mga kabatch ko nung high school. Tara! Iwana. Si Iwana pala. Welcome to Goa! Ito po yung papasok sa Siroma. Ano man? Papasok po sa Siroma. Di dati man. Amar ba 4 seconds na mo na kayo dyan. Arkan. Tapos Pari ka? Magpapisto na ikamad. what's up? Hi guys! Welcome to my vlog. Hi guys, nakikita nyo po ay isang tao. Tapos ikaw. At isang abnormal na tao. Isang exotic na tao. Ito po ang tinatawag na yung bahay kubo sa Pilipinas. May, ano ginagawa ni... Kala ko nagmamaster stir. Ano? Master stir. Ito na ulo na napig para ko ah. Ano mo? Tara video. Ay naman. Ito pong vlog po ay para sa online selling. Ito po magkano lang po to. Pamain po. Tarja na kan pa. Libreng barong na. Ako palibring inulas. Ayan, tama din. Hari po kami kay Sir Jonar. Nabanes. Okay sir, ano? Jonar. Sir Jonar ka na. Ito po may sa hiner. Ano? Hiner? Ano yung mag-hiner? Ano po si hiner? Burn on. Ang mga kumanin mo. Kakarating lang namin ngayon dito sa Junor Beach Resort. Pangatlong beses ko na tong pagpunta ng Siroma at yung una ay dun sa Camp Rooms, pangalawa sa Cudcad, tapos pangatlo dito sa Junor Beach Resort. Napakamay. Hello vlog, welcome to my guys. Ay, san pala? Ay, Pinakapogi po si Ahmad Ahmad Dahimat. at si Francis Magalona. hello vlog. Welcome to my guys.
Hi, Ahmad. Puso. Aling vlogger kaya, ala ka si Dino. Ano pa ni Diyos niya? Ay, pwede. Pero ka din, Nick. Daman butang. Anong Nick? Anik? Oo, kanin. Gua kaya ako darang sandok sa tulog ko siya. Darang? Tadangan ni sa mga batag, diyan ka nabing ko batag. Kada sa batag, udasan sa Kami, okay man kami, sadi. Kinisito lang ka po yun, kaya lang po pala eh. Pag Venus, da po, tabik to. Sana. Ika na Enzo, ika na. Si Enzo muna, si Enzo. Dali, introduce yourself. Balik ko naman ka, butonis mo sana. Nabot ko sa belly button. Ano mo? Kaiba. Pabisado. Pabistado kami. Naglulubog pa rin. Oo, ano Lubog, kumuloy. Ay, parang ganun ka na pa rin pabisto. Parang ganun pabisto. Ay, kanang una pa rin, kanang una. Ay, ako pala si Mark. With a C. Kasi yung ex ko, brineka na ako with Mark for Mark with a K. Magpupon na raw para. Yaman. Oo. Ano, happily married for 4 years ata. Di pa sigurado. Ano, maliit lang yung ethics ko kaya hindi na nabubuntis. Hindi na abot. Hindi na ako magsasabi ito kung nanamitan. Bilang. Tripik na ito kayo. Brian. Ang sweet boy nagsabi. Sino crush mo? Namumula. Sino crush mo? Na sila. Maroon. Next. Next. Dati for Tagalas Peñas ako, pero alam ko, binyagan ko. Binyagan pa yung rayo mo. Inapot. Puta, introduce yourself pa sana. Pirang minuto. Mickey Boy, ingat ka na pala. Nakidnap. Sino mo kasama dito? Atua. Buhari. Ay, Lorenzo. Si Lorenzo. Atua. Ito ba nga, no? Malaki ang tenga. Atua. Next, Coach Laya. Next. Coach. Coach Laya. Kana. Leia. Tingnan mo. Hi po, Leia. Hi, Leia. 24. Good design. Good ni gawa. Isang good design. Ni Robert. Good design. Good design. Good. Oh. Di ba parang sa mabalasa? Mabalas mo. Mabalas mo ni Gurum. Tapos ka mo. Bakta kang gito sa akin. Ikaw, sino mo kasama dito? Atua. Ari. Wow, Gaya. Atua. Ay, ikaw na kayo. Ikaw pa din. Atua. Next. Abe. Ano ako ni Lord Pinilit pala. Palaan. Totoo bang nangingwel yun si Lord minsan? Gusto naman ang performance ng kaibigan ko. Patrayan nga din. Di ako. Yugun mo sana okay lang. Okay lang. Ano ba? Tayo ribbon sa katanga. Ribbons. Riban sa ito. Next. Kamusta po? Nagsabihan ako. Nagsabihan ko. Ay, ngamin. Next po. Abby. Hi, Abe. Hi, Abe. Ang tawag ko. Baby. Anong ngaran ko again? Amara. Ang nga tataamad. Ay, salamat. Ahmad, nginarang ka ni mo. Ikaw na ala. Next. Ano si Noy? Amo daw si Noy. Sakay mo sa Say kayo mo sa akin. Ay! Pre, ako si Noy. Uda. Di, imposible ba uda si Noy? Tanang item na naka-bright shirt. Grabe. Kamang arayos putay ka. Ay, joke lang pa di. Next. Next. Nene. Norms. Isayagom mo. Kumusta ang performance? Dapat nila. Kumusta ang performance? Tayo. Matayo. Sisig Marino kuno ito.
Laban nila. Si Sid Marino. Ako yan, Chester. Yes, ako ni Jesse. Chaser. Ikaw Rolling in the deep pala. Ikaw na pa de. Rolling in the deep. Ikaw na. Introduce yourself. Chaser. Tapa ni Chaser. Basta introduce yourself. Isa lang My wife. Ano ba mangyari ito na mo? Why not? Yan lang naman iskipong ko ay. High maintenance wife. Hey! High maintenance. Oh, tag! Kamal ka ba? Amo mag-play tayo, binakal sa Bios. Gusto kita pala sa mga lutang friends. Ikaw. Hi, Noy! I'm Noy. Tapos baka Isa-isa. Totoro mo. Ano yun yung talent mo na Netflix. TikTok pa rin, TikTok. Makakapirang round. Depende pa dik pag nagkape ni Makoy. Pani, depende ko yung dabik. Pag na-order nga. Pag na-order, mga kaparang round. Next. Manjet. Ako mo sa Abi. Ayaw ko. Manaman sa nagsisinarikaan ko sa bag. Next. Lord. Lord. Sino kasama dito? Okay sa naman. Okay sa naman pala. Okay sa naman. Ay, patay ka. Okay sa naman. Binawian. Binawian. Joke lang, love ko yan. Yan. Yes. Sabay hag. Later. Sabay hag. Fan ka ba ng gin? Nata. Ha? Mangingwilyo. Kamara man na gin adto. Kaya nga. Dali. Ulo na man Kaya. Oh no. Tama na. Oh, next. Next. Sa play para pang libre mo nga amin. Uwo. Next. Ohayo gozaimasu. Awa blurred pala, awa blurred. 18 years old. Mga si Voting Ay. attack. Lamboy! Yes! Blurred pa din. Blurred. Tagay mo sa si Kuwa, sungod Dale, sa kangod di Kuwa. May Robert. Blurred. Tingnan mo dito. Ano, friends mo? Friend mo? Mabait pa rin. Mabot! Bakit abot? Inoong nga gagawin. Friend na. Oh, next. Ay, Bago ka na sa dali mo. joke pala. City engineer lang ka. Ginigdig mo talaga. Jaw TV. Nga tayo ka na. Ngaran muna. Oh, di pwede. Ngaran. With title. Joel. Kulang. Joel Oralio. Kulang. Sa engineer. Engineer. Kamukha. Mayari po ng Shout out. Para Mayari yung po ng electric Lux pa, White. naragdan. Single, taken. Taken, baga? Ay, easy yan, gan. Easy yan. Virgin, thirsty. Eh, ano muna kamukha yun? Virgin ko na, virgin. Sige. Next. Kaya. Enzo po. Enzo. Tama, nakabuo. Nagasadik. Locals. Tanong ko sa'yo, Enzo. May naghahanap pa talaga sa yung boyfriend nung last time na nag-swimming kayo? Si Ahmad. Ako ba kan? Kami, sadi mag-anak ma. Kami pag-anapan sa inso. Hindi na pag-anapan, hindi kami pag-anapan. And last but not the least, Tapos na ako pa ni. di pa. Di pa. Tindag. Moment mo. Ako tabi si Abdul Jacon. Salsalani. May kasama ka dito? Meron po. Ato ah. Ano mo? Binawian. Ang ngaran kan Ana, nakaitom. Ano mo yung kasama mo? Pinsan mo ba? Ha? Kapatid mo? Kano-ano? Ano mo? Kano-ano nga ni Kuno? Kano-ano? Iba mo pala. I'm stuck. Friend. Oh, friend. I'm stuck. Friend.
Gayud. I'm 16 years old. Ko tinatak. Ko tinatak. Pagsabay na kita. Support mga ni pa din. Makalag ko na pa di ayaw na. Pagsabay na kita pa. At tatak ka na kasi bato sa'yo baliktad yung grade. Bangig gani pa di bangig. May guardian angel. Ang buto mo may guardian. Uno? Barkada mo to si Amas. Sa puta. Mata. Pinabarkada mo arka. Uno ginigibo? Salt Bay. Salt Bay. Sa puta. Tadi na speaking. Salt Bay pare, Salt Bay. Mo lapo tayo tata. Binubudburan sa ego. Pare Salt Bay, pare Salt Bay. Ayaw na.